Para siyang cream. Oh, cream nga. Expect yun na kasi akala ko, ano lang siya, transparent lang. Wala, ano ba to? Paano ko ba to i-blend? Masyado bang madami akong nilagay? Hi everyone! Welcome back to another vlog! Sobrang tagal ko nang hindi nag-vlog, but for now, mag-vlog na ako. Kagagaling ko lang ng hospital, guys, and ang agenda ko today is go to Rosario to get money from mga remittance center. Mga income po natin. Charot. Bibili ng mga food na rin kasi wala na kami makain dito sa bahay, guys. So, yun lang muna. I still have my duty for tomorrow. Last duty for the week. And then, after that, pupunta na tayo ng Ilocos. Sobrang na-excite naman akong uuwi ng Ilocos kasi sobrang tagal. 2 months din akong hindi umuwi doon, guys. And tawag na ng tawag sila Tatang at Sinanang para daw umuwi na ako. Kailangan na nila ako doon. So, gagawin ko na. Ayan, guys. So, by the way pala, guys, yung skin condition ko ngayon right now, ayan siya. Nakikita nyo ba? Ito na lang yung active na pimple ko. Tapos, mga more on dark spots na lang yan. And that one. Ito na lang yung active kasi I have my period right now. Yan, yun lang. Currently, yung mata ko lang nilagyan ko ng concealer kasi sobrang itim dahil hindi ako nakakatulog kapag nandito ako sa bahay. And update, nasabi ko ata sa previous na vlog ko na in-stop ko na, guys, yung ginagamit ko na skincare. Kasi sinabi na rin ni mama ko, stop mo na yan. And then kinausap ko na rin yung company that I need to stop na kasi it's not working talaga sa akin. Nung una okay siya, pero nagtagal. Sobrang mas lalong nagpo-purge na yung skin ko. So, I found another solution kasi I've seen a lot of reviews of this product online. So, gusto ko siyang itry. Tsaka, na-recommend kasi ito ng ka-work ko na maganda nga daw. So, hopefully, parehas kami ng kasi yun nga yung naging effect nga din noon kay Jane. Yung ka-work ko is, nag-purge nga din siya sa vitamin C serum dati. Tapos, ito yung pinalit niya sa skincare niya. So, I want to try kasi mali mo mag-work din siya pero medyo mas mamahalin siya, besh. Dagdag na naman po sa ating gastusin. Binili ko to, guys, sa isang IG seller, Bella by Beauté Derm. Ayan siya. Naka pa siya, bubble wrap pa siya. So, alisin muna natin. Parang ito alam niyo yung mga nauso dati ng mga Dr. Alvin's ba yun? Pero ang dami kasing nagsilabasan dati nun na fake yun Parang ganun din siya. Hindi naman nila sinasabi na rejuvenating set siya. Pero parang ganun na nga siya. Parang feeling ko ganun na nga. Oh my gosh, parang nahihilo ako. Parang nag-move. Alam mo yung doll ba? Or parang nag-move. Nahihilo ako. Wala kasi ako masyadong tulog kaya gusto ko na rin umuwi ng Ilocos para medyo ma-reset naman ang ating katawan. We need to unwind. Ito siya, guys. This is worth 950 pesos. OMG. And good for 2 weeks lang siya. Pero sabi ko naman, kung ito yung solusyon para sa skin ko, why not? Kasi sobrang hirap na, guys. Ang hirap na ng kalagayan natin. Ayan. So, ito siya. Meron siyang whitening soap, orange and papaya extract. This is only 75 grams. Meron nga. Amoy orange siya na may papaya. Tama nga. Orange and papaya extract. Uy, mabango siya. Para siyang yung previous na ginagamit namin dati na soap. Then, meron din dito mga instruction. Mamaya natin basahin yan. Then, meron din siya dito na toner. Ito. For day and for night naman siya. Ito, guys. Yan. May pa-toner siya. Ang liit pala. 50 ml lang. Tapos, ang daming dala na ganito. Kasi ito, guys, yung travel set nila. Ito yung kinuha ko kasi nga, tatry ko lang muna 950 pesos. Kasi baka kumuha ko ng pag-tig to 2.5, ganyan. Hindi pala siya, hiyang sa skin ko. Kasi talaga sa skincare, hiyangan din talaga. And merong number 1, number 2, and number 3. Number 1, night cream. Number 2, night cream. Number 3, night cream. So, 3 night creams, guys. Na siguro step by step siya. Tapos, meron din siyang day cream. Ganyan naman. Sobrang liit lang nitong mga to, guys. Parang ilang 5 grams lang. Parang blush lang. Ganyan lang, May mabango siya. It reminds me of my college days. Yung amoy niya.
Naku, ang mahirap dito pag nakapag... Ay, i-review ko yung ano nyo. Yung packaging nyo. Mahirap to. Alam mo, mali to eh. Na dito siya sa takip niya. Kasi, pag tong takip niya napalit sa iba, wala na. Iba na yung pagkakalagay mo. So, mas maganda sana kung yung label ng product is nasa body siya. Dito, nasa body siya ng product mismo. Para ito din yung ginagawa namin eh. Dati kasi yung sa laboratory namin, yung lagay ng urine, dito sa taas yung nilalagyan ng pangalan. Kaso, may ano talaga, may chance talaga siya na yung takip mapunta sa ibang pasyente. So, parang ganun din. Yung takip niya mapunta sa ibang number. Eh, pwedeng may chance na magkapalit-palit. Ayan. So, ito yung tatry natin. Excited na ako. Actually, na-excite ako. Tinanong na nga ako ni Jane kung nag-start na daw ba ako. Pero hindi pa, sabi ko. Kakarating pa lang naman niya ngayon. And then, meron siya dito instruction. For the morning, you have to use the facial wash. I don't have facial wash na binili. Tapos, step 1B is the papain soap. Yan. And then, number 2 is yung toner. And then, number 3 is the day cream. Tapos, in the evening naman, facial wash ulit. Kung meron. Pero nga, wala akong binili. Yung soap lang kasama niya ulit dito. And then, toner. Oh, yung step 2. Ay, wala akong under eye cream. Night cream. Ito yung whitening pala. Yung night cream 1 is the whitening. Tapos, night cream 2 is moisturizing. And then, night cream 3 is anti-aging. And low bat na ako guys. Kaya mabilis na. Uy, may pa anti-aging siya. So, kukontinue natin to mamaya, gamitin ko siya. Update ko kayo guys. Alis na ako guys kasi sobrang, anong oras na? 4 na, malilate na po tayo. Baka wala akong maabutan na opisina. Alright guys, so, nag-start na ako ng skincare ko. Ito yung in-open ko kanina from Beautyderm. Ayan, Beautyderm ba? Ganun ba pronunciation? So, ginamit ko na yung soap nila. Ito yung orange and papaya soap. Ayan. So, hinati ko lang kasi para hindi siya agad matunaw para sa skin ko. So, yung step 2 nito, actually, the soap is the step 2 sana. Pero wala tayong facial wash. So, I just used my Pond's na facial wash na dati ko naman ang ginagamit. So, siguro naman wala namang effect yun na iba. So, buksan lang natin tong toner kasi ito daw yung next. This is the day and night toner. Guys, I'm really hoping na sana ito na yung kasi kung pwede lang sana, ayoko nang bumalik sa derma. Nagpa-derma kasi ako dati guys, nung talagang sobrang dami ng pimple ko dati dito. That was 2014. Yeah. Talaga nagpa-derma ako nun guys. Pero ngayon, ayoko na sanang pumunta sa derma. So, tingnan natin kung mag-work to kasi ang mahal, besh. Masyado siyang mahal para sa budget ko. Eto daw, sabi nung ka-work ko, kahit nga lang daw konti. Yung toner daw, ito yung mayroon siyang micro peeling effect that reveals young, fresh, and youthful new skin. May pa-seal pa siyang ganyan, no? So, tanggalin natin. May pa-seal siyang ganyan, tapos may pa-plastic pa siya kanina. Oh my gosh, huwag kang matatapong. Oh, so may pa-ganyan siya at least controlled. So, lagay natin. Fairness ha, mabango siya. Tapos, malamig. Medyo malamig sa mukha. You don't need to put a lot naman daw. Yung parang mababasa lang daw yung sabi. Siguro, parang rejuvenating set din to. Pero, parang mas madami siyang steps. Ewan ko lang, hindi pa kasi ako nakapag-try ng mga rejuve set na yan. Kasi guys, natatakot talaga ako sa mga may peeling kasi yung skin ko, madali siyang ma-burn. Kaya, ay, naku talaga. Ayoko nang may mga pa-peel sana. Pero ito kasi, madami ako nakita ng mga reviews. So, next is, dahil gabi na siya ngayon, Night Cream 1. Apply thinly, pea-size amount lang daw on the face and neck. Face and neck. Actually, kahit dito ko, kung minsan na yan, parang yun na meron.
pea-size amount. Ay, para siyang cream. Oh, cream nga. Ang in-expect ko kasi parang lotion type. Ito pala, para siyang cream. Ito, ang function nito is whitening. Mga ganitong packaging, yung parang nasa pot. Yung mga nakaganito, yung hindi tube. Parang hindi siya hygienic para sa akin kasi. Kasi nga, binabalik-balik ko yung daliri ko dito. Well, malinis naman yung skin ko na. So, pwede na siguro. Masanay kasi ako sa mga naka-tube, ganyan. And at eto guys, parang alam niyo yung texture nito. Para siyang sebo de macho na nagbe-melt na. Or para siyang, ano ba? Para siyang Vaseline na nagme-melt na. Ay na tumigas konti. Ganun. So, kailangan daw ng 5 minutes. Wala naman po. Antok na ako. Kailangan pa ng 5 minutes. Sige na nga, tiis ganda. 5 minutes each. Yung papalipasin mo bago ulit mag-apply nung night cream 2 tsaka 3. So, naku po. Parang 30 minutes pala tong skincare na ito. Magta-timer na lang ako para talagang ano. Yung tipong wala tayong rason na may mali tayong nagawa. Eto na guys, tapos na yung 5 minutes natin. So, ito naman yung night cream 2. Uy, tingnan nyo, para siyang aloe vera gel. Yan o, clear na clear lang talaga siya. Tapos, yung amoy niya parang aloe vera gel nga na, yung mga nabibiling aloe vera gel. So, sabi dito, apply thinly onto the face. Yan. So, night cream 2. Tama. Ay, para siyang gel. Alam niyo yung gel dati, nung high school, yung nauso yung gel na yan. Nung hindi pa uso ang wax. Ganun yung nilalagay sa buhok. Para siyang aloe vera gel. So, ang function naman daw nito guys is to moisturize the skin. Hala! Parang hindi pa siya nag-mix sa ano ko. Ba't dito okay na? Sa night cream 1. Talagang ganun yung effect niya. Magiging puti siya kapag... siguro ganun nga. Kasi ang konti lang naman nung nilagay ko na ano eh. Magiging puti siya. Kapag ano, alam niyo parang siguro nagla-lather. Oh, ganun nga talaga siya nagiging. Hindi ko in-expect yun na kasi akala ko ano lang siya, transparent lang. Ano ba to? Paano ko ba to i-blend? Masyado bang madami akong nilagay? Para namang ano? Hala! Oh, so pag nag-dry pala siya ganyan, wala lang din. Panic ako dun Akala ko hindi pa kasi natutuyo yung una, kaya naging puti siya. Alright, so day 3. Night cream number 3 naman tayo guys. Ayan. And, this is clear white. Tapos yung amoy niya, clear white pala. Yung ganyan. Tapos yung amoy niya para siyang para siyang lotion na bulaklak. Ito yung ayaw ko kapag sa mga kasalan na yung amoy ng bulaklak. Yan. Ito daw is anti-aging, locks in moisture and tones the skin, slows down aging, aids in tissue repairs, actually, particularly in sunburn and skin inflammation. So, maganda siya sa pimples ko. Kasi, meron din daw siyang collagen, placenta, na repair and renew damaged skin cells. So, ito yung mga inflamed, natin, pimples. Ayan. Gusto ko rin kasi dito, guys. Ito yung, kung anti-aging to. Dito yung nag-start na ako ng fine lines. Fine lines. Kasi mahilig akong magganyan, magkunot ng noo. Kapag nagbabasa ako, pag nanonood ako, hindi ko namamalaya nakakunot na pala yung noo ko. So, yun.
Ayan, tatapos din tayo. So, mga 20 minutes tong skincare natin para lang dito. 15 to 20 minutes. Naku, hindi to pang madalian. Hindi to yung sa mga panahon antok ka na, gumagapang ka na. Ay. Pero tingnan natin guys, tis ganda talaga. Ayan, sana maging effective talaga siya. Oh my gosh. I can already see the... Ganun eh. I can already see the changes on my skin. Charot. I-prepare ko na yung gagamitin ko for tomorrow kasi I'm sure late ako magigising at magmamadali ako. Yung day cream lang naman tsaka yung toner ang gagamitin ko. Ayan. So, lalagay ko na sila dyan. Eto, tatago ko para hindi ko mapagpalit. So, that's it for this vlog, guys. Thank you so much, guys, for watching. And yun, birthday nga nila Butter and ni Peanut. Oh my gosh, my skin is so glowing. Charot. Yun, guys, thank you so much. And if you enjoyed watching this video, please don't forget to hit the subscribe button and also the like button. And share nyo na rin to sa mga friends nyo soon, lalo na sa mga maghahanap ng, you know, pang skincare. Sana maging effective to kasi kung effective to, ay nako girl. Eto na talaga, bizizit na talaga ako. Magiging loyal na ako sa ano na to, sa brand na to. So, let's hope and let's pray na magiging okay yung skin natin. If you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And I'll talk to you guys on my next one. Bye! Mwah!